Welcome back to my channel, and for today's vlog ay mag-open tayo ng box. Ayan, unboxing. Ito ay mga pabango, Victoria's Secret. Ayan. In-order ko siya through online, and ito ay good quality. It's tester. Ayan, tester. Ayan, Victoria's Secret. Perfume tester to, so good quality to. And let's start the unboxing. Ayan guys. Ayan, hindi niyo makikita yung mukha ko. So, open na natin siya. Ano ba? Siguro dito na lang sa gilid. Hirap niyang open ha. Yan, meron siya nakalagay na fragile. So, it means, di ba masabihin? Ayan ako guys. Hindi ko ma-open. Ay, ba yan? Tester. Basta nandun siya sa aking sa Facebook page ko. Nandun yung caption kung quality ng siya so far kasi nakabago lang kitang-kita naman yung safe nakalimutan ko ikabit yung aking para naman maganda yung sounds ng boses natin dyan. Yung aking lapel. Ayan. Check natin yung isang set. Ayan. Oh my gosh. Ayan. Ito yung love spell. Yan, love spell. Kita ba? Love spell. Best seller to guys, love spell. Sobrang bango nito. So, i-check natin siya. Ayan, meron siyang barcode. Ayan. Ayan. Check natin. Okay naman yung body niya. And wala namang crack, walang sira. So, ayan, safe naman siya. Ayan. Bango. Spray natin konti, guys.
Bango niya. Love spell. Love spell. Ayan. Bango niya, guys. So, ayan. Ito rin. Ayan, okay naman. Safe naman. Ayan. Ayan. Safe siya. So, iisa-isahin ko to guys lahat para ma-check. And, ibebenta ko rin to. Kasi nagtitinda talaga ako ng mga Victoria's Secret perfume and mist. And, ang dami ko na nabenta. Ubos ng ubos kasi mabango naman talaga daw. And, mura din yung benta ko. Kasi, mahal siya kung o-orderin mo online at hindi naman pwedeng, at kung order ka naman ng isang piraso lang, syempre mahal kasi mag-shipping fee pa. So sa akin, kung bibili sila sa akin, yung total ng, yung price lang talaga ng Victoria's Secret Mist yung babayaran nila. Wala na silang babayaran ng shipping fee. Ayan. Ayan, tingnan natin. So itingnan natin to kung anong amoy nito. Spray natin siya konti. Konti lang naman eh. Ay, napadami. Bango. Ayan, so, ayan guys, hanggang dito na lang ang ating unboxing ng Victoria's Secret. Ayan, thank you for watching. Ayan, see you on my next vlog and don't forget to subscribe. Bye-bye!